Ayan, kasama natin ang chief ng Poso dito sa San Carlos City. Siyempre, si Major George Bacani. At siyempre, yung president natin, Sir Lito Abon. Shout out. Shout out natin, siyempre. Lions at Eagles, Andawis. Ayan, mga aspirant. Kasama din natin si Kap ng Isla. Libre lugaw, tubig, may tinapay, free medical check-up. I-check po natin yung puso nyo kung na-inlove pa po. Sana all. Ingat po. Water. Tinapay po. Sige po, ingat po. God bless you more. Yan, so dito tayo sa may harapan ng simbahan sa San Carlos City sa may plaza. CS po, community service ng Aguila, Andawis Club ng San Carlos, tapos Lion. Yan. So, PPP po tayo, may Para po makikita niyo kung maraming ating mga staff. So, naman yung dati na, yan. Ito yung prescribe ko kung sa kayo. Para live lang yung para to. Lusaltan, amlodipin, lusaltan. Pero, maninigilan sa kayo. So, ang kapawitan namin sa pagkakas. Pero sa ito naman pagkaskin ko sa ito ng amlodipin. Wala sa siya naman yung kapawitan. At saka yung si mother, na ayun si kami, sa amin. Ayaw yun ang uminom. yan, may libre po tayong tubig saka lugaw, ma'am. Pagmamahal po ng Aguila yan ng Andawis Club sa San Carlos, tapos ng Lion. GP. Opo, may free pasikap po kayo, ma'am. Meron din pong tubig po kayo, ma'am. Palabas na po para tubig po kayo. Sige po. Ma'am, malayo pa po. Tubig, sir, ma'am. Na kayo, ma'am. Malalayo yung lalakarin nyo. Yan, para may reserve kayo mamaya.
ng patubig ng Agila. Andawis Club. Pagmamahal ng Agila po yan, ma'am. Ubusin nyo na. Palis na yung libot.